Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog, samahan niyo ako sa ating unboxing episode and mag-unbox naman tayo ng yan guys, smart home IP camera. So ayan. And in this unboxing session, ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang mga features nitong camera na to. And kung ano ang laman nitong accessory sa loob. So let's start unboxing. So, nabili namin siya ng hubby ko sa Amazon. Okay, yan. For around 100 dirhams. Ito siya guys. Ito yung model niya. So, IP camera siya. And naisipan namin siya na ilagay para makita namin yung mga anak namin while we are at work. So, pag namimiss namin yung mga bata, titingnan lang namin sila sa camera and alam namin kung okay sila sa bahay. So, ayan guys. So, let's start unboxing. Let's open the box. So, basahin ko muna guys yung mga features bago natin sa buksan. Sa Motorized pan in tilt, 360 visual coverage. Tapos, meron siyang motion detection and smart tracking. And, ang kagandahan sa IP cam na to is two-way talk. Pwede kang makipag-usap sa, through this camera. And Wi-Fi siya. So, connect lang natin siya sa Wi-Fi. And then, sa cellphone natin, mag-install tayo ng app sa Google Play. Tapos, may night vision din siya. And then, you can view it from anywhere. So, basta kami naka-install lang guys na app sa Google Play. I-download nyo from Google Play Store. Tapos, makikita nyo na siya from anywhere. Kahit nasa labas kayo, basta meron lang kayong connection sa internet, then makikita nyo siya. And then meron din siyang slot for MicroSD for local storage. So meron siyang up to 256 GB. Yan, pero kung gusto niyo naman guys ng medyo malaki-laking memory, pwede niyo naman siyang lagyan. And then meron siyang secure cloud storage. So optional siya guys. So ayan guys. And then ayan siya guys. Ito yung app na kailangan nating i-download, EZVIZ app sa ating mobile in the Google Play or Apple App Store. Ayan. And it is in full HD. Ayan guys. So, what I said, pwede mo siyang ipatong sa table or pwede mo siyang ilagay sa ceiling. Pwede mo siyang ilagay sa ceiling. Ayan. Kasi 360 naman siya, nagtitilt siya or nag-automatic na motion detection siya. Depende sa settings na ilalagay natin guys. And it supports webcam function as well. So, ayan guys. Excited na akong buksan. So, what's inside the box? Okay, meron siyang quick start guide. Ayan guys. So, meron siyang pa-thank you card. Ating IP camera. Guys. Tchanan! So, it's so simple. Napaka-simple lang niya. Ayan. Ganito siya. So, ang laman niya sa loob is itong mismong IP camera. Nagro-rotate siya guys. So, meron siya sa app sa phone na pwede nyo siyang i-rotate. And makikita nyo siya 360 view. Tapos, nandito yung kanyang port para sa power supply and para sa connection ng cable for internet if you don't have a Wi-Fi. But if you have a Wi-Fi, is mas maganda kasi hindi mo na kailangan ng cable to connect.
Ayan. So, ito yung unit. Ayan, guys. And then, ano ba naman ito? Okay, so, ayan. So, ang iba pa niyang accessories is power cord. Ayan, power cord. And meron siyang adapter. Ayan. And kung ilalagay mo siya sa ceiling, meron siyang mount. Ayan. Dito siya kinakabit sa ilalim. Ganyan. Tapos imamount mo siya, isasabit mo ng patiwarik kung sa ceiling mo siya ilalagay. But mas convenient kasi kung ilalagay mo siya sa tabletop, pwede mo siyang ilipat anywhere you like. And then, meron siyang mounting sticker. Meron pala siyang mga screw. Ayan. Kung ikakabit mo siya sa ceiling. Ganyan lang kasimple lang ating IP camera. Let's go to the quick start guide. So, scan the QR code for detailed user manual. And by using supported QR code, scan tools such as Facebook, Safari, or Chrome. And then, scan the QR code with the EZVIZ app to add the device to your account. And please keep this quick start guide for further reference. Ayan guys. So it's easy to use guys. Yun siya. So you just need to power on your device and then connect the device to the LAN port of your router made with Ethernet cable. But kung may Wi-Fi kayo is napaka-convenient. Hindi nyo na kailangan ng Ethernet cable. So, yan guys. But if you don't have Wi-Fi, yun kailangan mo siya ng cable para i-connect sa camera. And then, you just need to get the EZVIZ app. You connect your mobile phone to Wi-Fi. Search for EZVIZ in App Store or Google Play. Download and install the EZVIZ app and launch the app and register an EZVIZ account. And then add your device to your EZVIZ account. So, pwede kayo guys maraming IP camera. So, kung meron kayong extra campa na ilalagay nyo sa room, pwede nyo ring i-login dito sa same account tapos i-add nyo lang yung device. You just need to scan the QR code. And then, meron din siyang French translation and Spanish. Yan. Turkish. So yun guys, ganyan lang siya kasimple. So and I hope na nagustuhan nyo ang ating unboxing vlog for this IP camera. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano siya guys i-control using the cellphone. So, ayan guys, in-install ko na yung EZVIZ app from the Google Play Store. Ayan. And, buksan na natin siya. And, i-install na natin yung cam. Device is powered on. Select next. And then, indicator flashes blue. So, check nyo siya guys kung nagpa-flash siya ng blue. And then, i-click nyo yung next. And then, open location. Please turn on the location permission to get router information. So, open location permission. And allow EZVIZ to access this device location while using this app. Okay. So, kailangan natin siya lagyan ng password. Kung saan natin i-connect yung internet. And then, yan, select ka. Enter the password, guys. Connecting to Wi-Fi. Please wait. So, yan guys. Kinoconnect na siya sa Wi-Fi and the cam. Platform registration successful. Configuration complete. Welcome to EZVIZ. So, ayan guys, pwede natin siyang i-pan or tilt or pwede nating iset to auto tracking guys para makita natin yung 360 view. Yan.